Ewan ko. Pero saan po ako Kuya Bal magsika pero hindi ko talaga. Nay, ba't ka umiiyak? Alam ko. Nakita mo lang si Gab, umiyak ka na agad. Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Delta. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinag ng bintang araw. Ay mga kalingap, dadala ng pagbigas sa si Hello po. May hawak na. Kaya dala-dalang gadget. Yan. Dalang gadget mga kaibigan. Wow! Thank you very much! Thank you! Maraming salamat Kuya Bal! Salamat talaga! Grabe, lagi na lang kami binibigyan. Maraming salamat! Siyempre pati nag-usap ang mga tanod na mamayang gabi maglalakad sila. Ang daming kape at salamat may Nabigas pa. Talaga, thank you. Isang sakong Hindi kami nakakalimutan. Maraming salamat. Hindi nakakalimutan ang barangay Maka. daral ni Good Samaritan. Opo, The Good. barangay Mabigat, 50 kilos pala yun. Hindi kaya. Kinaya naman. Kinaya naman. Kakayanin. Ayun. Salamat ka at lagi na hindi nakakalimutan ang mga barangay tanod. Grabe. Sana more blessing sa inyong lahat. Sa mga talagang hindi nakakalimot sa pagtulong. Kaya grabe talaga. Maraming salamat. Lalo na sa mga tumutulong dito sa grupo ni Kuya Bal Matuga. Nasurpresa na naman ako sa tulong niyo. Bigla na lang dumating kahit hindi kami humihingi. Surprise. Sorpresa talaga. Sorpresa. Oh, maraming salamat. Hindi talaga tumitigil sa pagtulong. Natutuwa nga ako pag nanonood ako eh. Sabi ko, grabe, nakakapaiyak lalo na doon sa mga mahihirap. Kaya sana patuloy ang gawin yung pagtulong lalo na sa mga mahihirap. Maraming salamat. Sige po. Okay. Ay, may matatawagan ko sinasa si Ado. Ay, nagbisita. Ay, bakit kadaman kami? Sige po, thank you po. Salamat siya. Sabi kay Kuya Bal. Tumiyak. Ganyan. Para sa Tatay Donato. Para sa Tatay Donato. No. Kurag. Tumiyak. Ganyan. Para sa Tatay Donato. Para sa Tatay Donato. No. Kurag ganyan.
Ay, kala ko din. Hindi na video. Patay tayo. Ano po ako? Yung naglabanan po ako, kaya ina mo na bulasot na naman sa kakalikod ng ikaw. Ang siyang mamahalin. Ang siyang ibigin. Puto ko. Wow. Kapalit ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin. Sok ang puso ko. Ikaw pa rin ang siyang Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,